Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Thank you so much. Balik po tayo sa ating malaganap na palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po worldwide sa pamamagitan po ng ating digital platform na Leader News Philippines. Hi kay paring Jess Malvar, ang isa sa mga kaibigan nating kasapi ng Central Luzon Media Association at sa mga kaibigan po natin sa Central Luzon Media Association. Mga pare koy, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ulitin natin yung ating survey question mga suki. Mariresolba na ba ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin na po ang mga provincial bus terminal along EDSA? Right, please register your comment. Mag-comment po kayo. I-like po ninyo ang ating FB page. I-share at i-follow po para mas marami po ang nakakaalam sa mga totoong nangyayari sa ating bansa. Okay, happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito, ano? At by the way, I hope matuloy yung get together ng aming grupo. Grupo po ng DWBS DORIG. Ayan, DWBS DORIG family. Meron po kaming grupo ng mga media practitioners. Ako po sa pinakaunang commercial radio station na sinamahan ko ang Veritas Legazpi. Ayan. Nagkasundo na yata. Magkikita-kita sa April 9. Araw ng kagitingan sa Villa Ason Resort. I think sa Tabaco City. Wow. Okay. So kung hindi man ako makarating, edi magpaparating na lang tayo. Kumusta na lang sa ating mga kapatid sa DWBS 1008 AM. AM radio station dati pa. Way back in early 90s, Errol da kami. Been a part of that very, very popular radio station in Bicol region. Alright, sige. Ayun. I'm sure yung mga Bicolanong nanonood po sa atin, kilalang-kilala ninyo yung DJ Errol na umaalingaw-ngaw sa buong Bicol region. I was 22 years old then. Yan, mga ganun ano. Mga ganun eh. At hindi pa uso ang cellphone noon. Puros ang mga communication na nakakarating sa akin ay sulat. Sako-sakong sulat. Galing po sa aming mga nagtitiwalang mga tagapakinig at mga tagahanga. Alright, sige. Nasaan na ba yung ating survey question ulit? Mariresolba na ba mga suki at mga ginigiliw natin taga-subaybay ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin na po ang mga bus terminal along EDSA? Mary Zell Llanza, magandang araw sa inyo dyan, Mary Zell Llanza sa Australia. Kumusta kayo dyan sa Australia? Yan, sa magandang bansang Australia. Kailan kaya kami makakarating ni Clarence dyan sa Australia? Yan. Sabi niya, dapat po kasi merong sariling daanan yung mga bus. Kahit naman alisin nila sa EDSA, ganun pa rin kung ang sistema ay hindi magbabago. Yan po ang sagot ni Marisol Llanza live mula sa Australia. Magandang hapon po sa mga nasa Australia, mga Pinoy. Mga naninirahan na po sa napakagandang lugar na Australia. Okay, mula kay Vangel Torre. Ang hirap sa ating mga Pilipino, puro reklamo. Komento pero hindi naman tutulong sa ginagawang effort ni PRRD administration, Araceli Benson Higgins, ang isa po sa mga dahilan ng traffic congestion sa EDSA ay ang napakaraming sasakyan to and from the airport.
Mababawasan ito kung maililipat ang airport sa ibang bahagi ng Metro Manila, Bulacan or else somewhere or elsewhere. Sabi niya, isa pa po, please make it a point na sa bagong airport, may train transport right by its doorstep. Isa pong example ay ang London Airport na Heathrow. Ayan. Kayo po, ano po sa tingin po ninyo? Pag inalis na ba ang mga provincial bus terminal along EDSA, resolbado na ang trapiko sa Metro Manila. What do you think, ladies and gentlemen? Ang inyo po mga opinyon at tinig ay mahalaga po dito sa ating palatuntunan. At dito po sa ating programa po ay respetado ang lahat pong mga kababayan natin. Whether your opinion does not conform with my opinion, we respect. We respect everyone's opinion. Sapagkat yan po ay tinatawag po nating the freedom of expression ng bawat isang tao. Ayos, 0927-494-2175 ang ating Globe number sa studio at 09497365,000 sa mga gumagamit naman po ng smart number. Areglado, samantala mga suki, as promised, kausapin nga po natin ang isa sa mga kaibigan po nating napakasipag, manawagan, magpaliwanag po ng adventahe at disadvantage kapag ka hindi po ginawa ng Pangulong Duterte ang deklarasyon po ng revolutionary government. Simula't simula na ang Pangulong Duterte po ay manungkulan, ang grupo ho ni Canilo Tayag na tinatawag pong Revolusyon Duterte ay sinasabihan na ang Pangulong Duterte that if he will work based on the present system, which he called a corrupt system and a system that is not functioning well. Yan. Ang tingin niya po ay hindi mangyayari ang mga magagandang naisip po ng Pangulo. So, according to him, mga kaibigan, the only formula, the best formula for the President to succeed in all his good plan for the Filipino people, for the Philippines, is through declaration of or putting the Philippines under a revolutionary government. So as promised, ladies and gentlemen, nasa linya po natin ang ating kaibigan, ang ating tatay, Bishop Nilo Tayag, ang lead convener po ng Revolusyong Duterte. Bishop Canilo, magandang hapon po. Welcome sa programang Kamaong Asero. Si Errol Dacami po ito sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Hello, sir. Bishop. Teka. What happened? Hindi kami nagkaranigan. One more time. Halos mahigit 2 taon na pong nagpapaliwanag si Canilo Tayag sa iba't ibang mga lugar sa buong Pilipinas sa adventahe at sa facing ng mga implementasyon ng programa ng gobyerno kung isasailalim daw po sa revolutionary government ang ating bansa. So one more time, kausapin po natin sa ating malaganap na programa ang ating kaibigang Bishop Nilo Tayag. Alam ko pong nasa kalagitnaan po siya ng pulong, pero alam niyo naman po ang mamangyan, kapag ka ang Kamaong Asero po ang tumawag, ay kanya pong pinagbibigyan natin at pinagpapasalamat po natin yan. Once again, nasa linya natin ang ating kaibigang Bishop Nilo Tayag. Canilo, magandang hapon po. Si Errol Dacami po ulit ito sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Sir, welcome, sir. Hello, sir. Bishop. Hi, Bishop. Magandang hapon, sir. Bishop? Naka-on ba yung isang mixer? Mukhang hindi, ano? Ayan. So, saglit. Hindi kami. Okay. One more time. Bishop, magandang hapon, sir. Errol Dacami na po ito sa Leader News Philippines sa Pinoy Extreme Channel. Welcome, sir.
Magandang gabi. Magandang hapon na. Yes, sir. Agad na. Yes, sir. Errol. I understand, nasa pulong na naman kayo ngayon sapagkat tuloy-tuloy ang inyong mga pagpapaliwanag sa adbentahe ng konsepto ng revolutionary government as against with this malfunctioning system. At ang nais ko pong maitanong agad, Bishop, ay sangayon ba kayo doon sa sinabi ni Senate President Tito Soto na yung naging banta ng Pangulong Duterte kahapon that if he is pushed against the wall, mapipilitan na siyang magdeklara ng revolutionary government. Ay out of frustration lamang daw po yun, sabi ni Senate President Tito Soto, Bishop. Well, out of frustration talaga. Frustration na meron talagang substantial basis. Magugulit pa natin na nung mahalal si Presidente ay sinabi niya na sa loob lamang ng 3 buwan ay masosolve niya ang problema ng illegal drugs. Yeah. Ngayon, sinasabi niya, kailangan na hanggang sa dulo ng kanyang term ay hindi niya masosolve ang problema ng illegal na droga. Kailangan talaga sapagkat corrupt to the core, maging ang PNP at maging ang mga aaring ng PIDEA, maging ang pang mga law enforcement agencies like the NBI. So magkukulit natin na nagkaroon din ng crisis sa traffic. Ayaw sa bigyan ng emergency powers sa Kongreso at saka ng Senado. Maguguritan natin na humingi siya ng death penalty. Hindi binigay ng Senado, binigay ng Kongreso ito, pero hindi binigay ng Senado. For those drug lords. So, makikita natin sa Errol na talagang may detekto ang mga political institutions at saka ang mga taong bubuo nito. Nakikita natin, lately, nagkakaroon ng problema sa budget, pinirmahan ng Presidente. Hello, Bishop? Bishop? Sorry po at nag-fluctuate yung signal natin. I-dial po namin ulit. I-dial mo nga ulit at garbled yung signal natin. Mahalaga yung sinasabi ni Bishop Nilo Tayag. Nice nating mapakinggan ito ng maigi ng ating mga viewers at mapanood po ng ating mga suki manonood sa buong mundo. Ano? Right? Just a moment, mga ginigilo natin taga-subaybay. Okay. Kausap po natin si Bishop Nilo Tayag at is now explaining the advantages of putting the country under a revolutionary government. Okay. Hindi ko alam kung Bishop is traveling or what, or nasa building siya na medyo may mahinang signal. Okay, mariresolve na ba ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin po ang mga bus terminal, provincial bus terminal along EDSA? Balikan na natin si Bishop. Ready na? Balikan natin. At sige, one more time. Bishop, sorry po at we need to ensure that the line is very clear. Alright, ituloy mo nga, Bishop, yung sinasabi mong the system itself right now is really corrupt system. Patuloy ang Presidente na nagsasalita at nagbubuos ang kanyang pagkatipayo at ang kanyang pagkaligo. Ang kanyang mga meron na universal college education at iba pa mga congressmen Pangulo Duterte, lalo sa bigat. Hello? Hello. Lalong umingay, lalong hindi klarado yung signal. Saglit lang, Bishop, ha? At ayusin lang namin dito sa studio yung linya po ninyo, saglit, ha? At nasa loob daw siya ng office. Oo nga, nasa loob ng office. Putulin mo na muna, Klo. A lot of static, a lot of noise. Can you possibly use other Oo. Masyadong maingay eh. Oo.
Baka pwedeng medyo umiba si Bishop ng location niya. Kahit lumipat sa kabila. Maingay masyado. Kumusta mo kayo sa mga nasa Antipolo area, nasa Tagaytay area? Buti kayo't medyo malamig ng konti dyan. Taginit na taginit. Ang mga kababayan natin sa Central Luzon ay talagang parang pinipirito sa sobrang init. At iba pang mga lugar sa ating bansa. Pakaingat kayo, pakaingat sapagkat alam niyo po ang sikat ng araw kapag sobra-sobra sa katawan, it is not really good na mababad po kayo sa sobrang init. Ano po? Lalo't habang nagtutuloy po ang kampanya, halos isang buwan na lamang po ang kampanya, election na, May 13. So sa April 13 ay halos isang buwan na lang. Anong petsa na ngayon? Petsa 5 na. Napakabilis po ng oras at mga araw. Okay. Inaayos lamang ni Clarence ang linya ni Bishop ni Lutayag, ang lead convener po ng Revolusyong Duterte na maalam kung bakit advantageous para po sa mga Pilipino at sa pagpapatakbo po ng gobyerno ang isang sistemang revolusyon. Alright, balikan natin si Bishop. Bishop, sorry po, we really have to clear the line. Bishop, magandang hapon po ulit, sir. Okay. Alright, sir. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat at sa lahat ng tagapakinig ni Pa Errol Dacame. At maraming salamat sa pagkakataon binigay niya sa akin ngayon. Opo. Magugulita po natin Pa Errol na halos magtatatlong taon na ngayon ang Revolusyong Duterte for a revolutionary government. Ngayon, sa mga nakaraang panahon, nakita natin gano'ng kahirap ang hirap na dinaanan ni Pangulong Duterte upang sa ganon ay mainunsad niya at maipatupad niya ang isang Revolusyong Duterte. Mayroon na siyang universal college education, universal healthcare, at maraming mga substantial reforms na nangyari na, lalo na sa foreign policy. Pero ang nangyari po ngayon, nagkaroon ng crisis sa tubig, nagkaroon ng crisis sa bigas, at soldier lahat ng mga yan. Ngunit makikita na ang depekto ay nasa mga political institutions. Halimbawa, ang Kongreso, dahil sa gamit ng mga congressman at dahil ng mga mas gusto pa nilang pondohan ang kanilang building gagawin. Kaya sa tinunan nalisa nila ng pondo, yung mga right of way, yung presidente sa kanyang build. Yeah. So nakikita ninyo yung sinasabi namin noon pa. Yung mga obstacles, yung mga hindrances, yung mga institutions na sinasabi natin, at saka yung corruption sa sistema ng ating tatlong branches ng gobyerno, maging sa legislative, maging sa executive, namumulog yan si Presidente sa graft and corruption. So, crisis after crisis has led the government to the point na nagkaroon siya ng frustration, nagkaroon siya ng frustration, at saka nagkaroon siya ng mga kabiguan sa mga tao. Sabi nga, I thought I could solve the illegal drugs problem, but I saw that even in the PNP there is corruption. Even in the law enforcement agencies, there is corruption. Yeah. So, ano sinasabi ng Presidente? Yun ang sasabi niya, are you ready for change? Sabi niya. Are you ready for a revolution? Yung 2% ng tao sa populasyon ng Pilipinas ang may control ng lahat ng kayamanan natin dito sa Pilipinas. Sabi niya. Yung 98% na nagdawawa. Handa na ba kayong mag-revolusyon? Sabi niya. Handa na ba kayong natatakot ba kayo sa isang revolusyon? So marami siyang mga pahiwatig. Nung isang beses naman, sinabi niya, are you, if I could see, if I could, I find out that there is so much, there is election fraud happening. Sabi niya, I will declare a failure of election. And I will just be appointing people in the different positions in the government. So, makikita natin dito, nasa itong pinakahuli ang sinabi niya.
I will be forced to suspend the privilege of the writ of habeas corpus. And I will be forced to declare a revolutionary war until the end of my term. So, makikita natin ang kabiguan sa panig ng Presidente and sense of frustration on the part of the President. So, we support ang Revolusyon Duterte for a revolutionary government is declaring its full support to the President whatever he wishes to do. And our organizations from Mindanao, Visayas, and Luzon are ready to support him, to mobilize him. And I understand and I believe that we have the support of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police is behind the President in any plan on the part of the President to declare a revolutionary government. All right, Bishop. Talagang kailangan natin ng revolutionary government. Apo. Bishop, para po doon sa mga hindi maliwanag sa isip ng ating mga kababayan, what is this revolutionary action we've been discussing? Ano po ba ito? Blood revolution or a fast and accelerated change of the so-called normal situation? Ito po ay isang peaceful, it will be maintained a normal situation natin. Ganito po Apa. ang picture natin. Yes, Number sir. one, we are not removing a sitting president. Kaya it will be a peaceful, bloodless, and a disciplined exercise on the part of the people. Number one. Number two, it is a direct action on the part of the people. Then it will have the support of the AFP and the PNP. And of course, the president will have the sole power of administration, and he will be supported by a board or a council of advisors. Those who are experts on economic affairs, those who are experts on sectoral interests like labor and farmers, etc., etc. Now, there will be also a core of people na nakaabang lamang ito kung sakaling magpapalit ang tao ang presidente. Pero patuloy pa rin ang administration of justice. Patuloy pa rin ang mga korte. Pero papalitan na ng mabilis si presidente ang mga corrupt justices of the Supreme Court, ang mga corrupt justices of the Court of Appeal, ang mga corrupt justice judges ng mga regional trial courts, and down to the municipal and metropolitan courts. So mabilis na pinapalitan ng presidente yan under a revolutionary government. And mabilis na pinapalitan ng presidente ang ganyang kabinete, ang mga tao down to the division level, and down to the 1.5 million bureaucracy. Patuloy pa rin ang pagtakbo ng burokrasya. Pero mabilis na pinapalitan ng presidente ang lahat ng mga corrupt at mga inefficient na mga tao sa burokrasya. At nakahanda kami ng mga tao mula sa provincial council down to the barangay level na in any event that the president declares a revolutionary government, may mga nakahandang taong matitino under the 3C. Those who are committed to the revolution of the president, those who are clean, and those who are competent to take over the provincial governorship, to take over the municipal councils, to take over the city councils down to the barangay level. There is an alternative local government system of local government units. There is an alternative executive department who will advise the president on matters of, in other words, it is a shadow cabinet. There will be a shadow cabinet, and then the president will either get people na mananatili sa kabinete niya at saka kukuha siya ng mga bagong membro ng kabinete. So this will be a very peaceful and non-violent bloodless revolution. And I repeat, because the mass movement, the mass clamor for a revolutionary government
is not removing a sitting president. Pagkus, lalo lamang Hello? Hello? I was about to ask kay Bishop Nilo Tayag, yung sinasabi po ng mga kritiko ng oposisyon that the moment na Bishop, I was about to ask the question na kapag ka oras daw na nagdeklara ng revolutionary government ang Pangulong Duterte, ayon daw po sa ligang batas ay kinukonsiderang resign ang Pangulo ayon sa mga nasa oposisyon na Bishop. Ano sa PNA? There is a misconception about revolutionary government. Number one, Apo. a revolutionary government is the direct exercise of the people of their sovereign power, and all government authority emanates from them. In other words, this is a universal right of all people, the right to revolution. Yeah. And there is a convergence of the right of the president of the state to preserve itself against destabilizers and those who would like to assassinate him or who would like to terminate him. Now, it so happens, it only happens once in 100 years in the history, in the political history of our country, Yes, sir. that there is a convergence between the right of the state to preserve itself and the right of the people to revolution. That makes it a very peaceful revolution. Kaya ito sinasabi na itong mga kritik na kailangan magkaroon ng legal basis. Of course, there is no legal basis for a revolutionary government kasi it is no respecter of any kind of law or any kind of a constitution. Blanco yan. Totoo yan. When the president declares, totoo rin ang sinasabi nila, when the president declares a revolutionary government, automatically he is considered resigned from the previous 1987 constitution, and he will be the president of a revolutionary government. He will be the supreme leader and commander-in-chief of all the armed forces of a revolutionary government. Why all the armed forces? Kasi kasama na rin ng MNLF, kasama na rin ng MILF, kasama na rin ng those elements of the New People's Army na pumapanig na sa kanya, elements of the HND and other armed groups. Okay, marami rin mga lumad sa mga armado na sasama rin sa kanya. So he is the supreme leader of a revolutionary government under a revolutionary, and a commander of all the armed forces of the Philippines. All right. Okay. Bishop, nakikinig, nanonood po ang ating mga kababayan sa buong bansa at mga Pilipino sa buong mundo. Ano po ang inyong mensahe? Ngayong medyo nagugulumihanan po ang Pangulong Duterte. Ang mensahe ko po sa kay Pangulong Duterte ganito. Namana lang niya mula kay Aguinaldo hanggang kay Aquino III. Ang sistema ng gobyerno na pinamumunuan ng mga tradisyonal o mga trapo, tradisyonal na mga politiko at mga trapo na pinagagalaw ng mga oligarko sa ating bayan. Ang isang revolutionary government lang, Mr. President, is the one that could dismantle the rule of the trapos and the oligarchs in this country. Ito lamang ang tunay na makapagbibigay, Mr. President, ng isang tunay na demokratikong pamamahala sa ating mga mamamayan. Ito lamang ang magbibigay sa kanila ng isang tunay na halalan. Ang halalan ay pera-pera, Sir President. Alam mo naman yun, pera-pera ang halalan. At ang mga may pera lamang na pinagagalaw ng mga oligarko ang siyang pananalo sa eleksyon. Pangalawa, Mr. President, the administration of justice in this country, from Aguinaldo to Aquino III, talagang pera-pera din ang justisya at katarungan sa ating bansa. Kailangan ng isang revolutionary government makakatikim ng kaginhawaan ang mga masa ng mga manggagawa, magsasaka, maralit ang tagalugsod, at iba pang marginalized ang mga lumad at marginalized sector sa ating lugar. At mula kay Aguinaldo hanggang kay Aquino III, hindi pa nakatikim ng isang tunay na demokratikong pamamahala at demokrasya ng ating sambayanang Pilipino. Hugkag ang tinatawag nating human rights. Hugkag ang equality before the law. Hugkag ang tinatawag nating mga due process of law na yan. Hanggat hindi nakapagtatayo o institutionalize
ang isang revolutionary government. Alright. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa Aero na kami at sa iyong pagpaunlak at sa pagbibigay mo sa akin ng isang pagkakataon upang sa ganon maabot ko ang tenga ng Presidente at lalong-lalo na maabot ko ang tenga ng sambayanang Pilipino. All the time, Bishop, pagka ikaw at para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino, ang Leader ng Philippines sa programang Kamaong Asero ay bukas na bukas para po sa inyo, Bishop. Okay, maraming salamat, Tyrol. Okay. Thank you so much, Bishop Nilo Tayag. Magandang hapon po and ingat po kayo lagi. Alright, so si Bishop Nilo Tayag po ang inyo pong napanood at napakinggan. At tinanong po natin patungkol po sa konsepto ng Revolusyong Duterte na sa tingin po niya talagang natatanging solusyon sa napakaraming problema at na mangyari ang mga nais po ng Pangulong Duterte na may patupad para sa welfare po ng mga Pilipino. Meantime mga kaibigan, napakabilis ng ating oras. Balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong naganap sa maghapon. Duterte nagbanta po ng revolutionary war at warrantless arrest sa laban sa mga kritiko. Walang banta naman po sa buhay ng Pangulo ayon po sa PNP. Duterte sinabihan po ang China na magpapadala siya ng suicide mission kung pakikialaman pa nila ang Pag-asa Island. Utos naman ng Supreme Court na ilabas ang report sa Oplan Tokhang, magpapalakas naman daw sa kaso laban sa Duterte drug war. Kahit walang IRR ang doble plaka law, mabilis naman daw magagawa ang mga plate numbers. Mayor naman at Vice Mayor sa Cebu, kulong makarang mahulihan ng iba't ibang uri po ng baril. Kaso laban sa Chico River Irrigation Project isinampa na ng Cordillera People's Alliance. Kahit nasa marsyalo mga suki ang Mindanao, PNP hindi daw dapat magkampante ayon po sa CHR. Listahan! Yung mga naghihintay po ng listahan ng mga artistang sangkot sa drugs. Di ba yung Pangulo naglabas po ng narco list. Mahigit 40 mga politikong nakaupo, pinangalanan, sangkot sa drugs. Ayan, alam ko dyan, kinasuhan na yung mga yan. Hindi ko alam kung iboboto pa rin po yan ng mga tao. Pero ang hinihintay-hintay ko dyan, may makakarsel ba dyan talaga? May mapaparusahan ba talaga dyan? Listahan po ng mga artistang sangkot sa drugs, hindi daw tiyak kung ilalabas ni Pangulong Duterte. DOE tiniyak naman na walang brownout kahit nasa yellow alert ang mga power plant sa bansa. At Davao, handang-handa na po para sa palarong pambansa. Bago tayo sumagot sa ating tanong, batiin muna natin si James Garcia. James Garcia, sabi niya pabati po ng happy graduation kay Axel Xavier Sir Errol. Alright, James Garcia at sa tropa mo dyan, kay Axel Xavier, happy graduation. Si Manoy William Lipata, nanonood po sa atin, magandang hapon po. At meron pa sa kabilang telepono natin, private vehicles ang nagpapasikip sa trapiko sa Metro Manila. Dapat ang carpooling ay pairalin. Makatulong ng kaunti ang pag-alis ng bus terminal sa EDSA. Disiplina ang kailangan unahin. June Magno, National President of the Stop and Go Coalition. June, Lunes nga mag-usap tayo. Tawagan mo ako sa Lunes, Sir June Magno. Yan, sige. Ating kaibigang Jude Magno na namimiss ko na rin. Alright, so sige mga kaibigan. Ngayon, ang tanong naman ay tayo ang sasagot mga suki. Maririsolba na ba ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin po ang mga bus terminal, mga provincial bus terminal? Ang sagot po natin sa totoo lamang po ay hindi. Sapagkat tulad po ng tinura natin kanina, kung yung mga bus na yan ay titigil sa isang common terminal outside Metro Manila, therefore, yung mga tao na may transaksyon sa pusod po ng Metro Manila, sasakay pa rin yan sa ibang sasakyan. Maghahanap po yan ng ibang masasakyan. Pwedeng
Metro Manila bus. Ha? So aalisin ang mga provincial bus along EDSA, mapapalitan ng Metro Manila bus. Mapapalitan ng Grab, taxi, Uber taxi. Ano pa? Malamang sa hindi, talagang ibang bihikulo naman ang sasakyan po nila. Ngayon, Sir Errol Dacami, ano ba talaga ang solusyon? Ito po at talaga ang tunay na solusyon po dyan. Number 1, mag-phase out po tayo. Lagyan po natin ng maturity at phase out period ang mga sasakyan. Ano ba maganda, Clarence? Sa Japan yata, 5 years. 5 years. Phase out na po sa kanila. Siguro sa atin, the most, 10 years. 10 years, phase out. Why not, di ba? At sa mga key cities, yung mga ma-phase out sa key cities, edi sa probinsya na yan. Di ba? Now, what else? Ito napaka-importante mga kaibigan. Yung pag-iisip at mentality po na mas gaganda ang buhay ng mga Pilipino kapag nagkumpulan tayo, nagbakasakali tayo sa Metro Manila. Ayan. Everybody believes that their lives will be okay kapag nagbakasakali sila sa Metro Manila. Magbakasakali silang magpayaman daw sa Metro Manila. Maganda raw ang buhay sa Metro Manila. Hindi lang po nila alam. Nang buhay sa Metro Manila ay parang nasa kagubatan ka, makikipaglaban sa mga kapwa mo nasa kagubatan para mabuhay po kayo. It's all about the life competition. Kaya't nagkakaganyan po ang Metro Manila. Nag-aagawan sa lahat ng bagay. Sa trabaho, mag-aagawan sa iisang trabaho, 10 ang mag-a-apply. Isa pa sa mga nagpapatraffic, siyempre, of course, yung kakahanap ng trabaho ng mga nai-endo. Ayan, nai-endo. 5 months tapos na. So, kung ikaw ay taga-South, mapipilitan kang bumiyahe papuntang North, maghahanap ka ng hanap-buhay. Mga kaibigan, ang punto ko po, isa sa mga magre-resolba ng trapiko sa Metro Manila is dispersal of industries. Nasimulan na po yan ng mga call center. Ang mga call center po ay nag-disperse na. They're now in different key cities, different provinces. Maganda, nasimulan na. At posible pala, doable, viable. Di po ba? Dispersal of industries to countryside. Isa pang solusyon natin dyan. Pagiging uniform ng minimum wage. Naniniwala ka, Clarence? Kapag naging uniform ang minimum wage sa buong Pilipinas, wala na pong mag-i-interest na pumunta pang Metro Manila. Believe you me. Alright? Kaibigan, with that kami po... Ay, teka. May regalo kami sa inyo eh. May regalo kami. Medyo medyo nakapagsalabat ako kagabi. Saglit ha. Tigil ka muna music. Ito muna tayo. Nais ko munang ihandog po ito sa inyo. Natutuwa lang po ako. Sa araw na ito. Nakapagsalabat ako kagabi. Nais ko pong ihandog ito sa ating mga kaibigang kandidatong konsyal. Konsyal Mario Batigas sa San Jose del Monte City at konsyal Gani Oro sa Quezon City. Saglit. Repeat. Sino pa? Mayor Edwin Santos ng Ubando, Bulacan. Mayor Red Marinas ng Muntinlupa City. Mayor, mga kaibigan natin, Mayor Senyang Lim ng Masinloc, Zambales. Who else? Party list, ito ang tama. Ang nominee dyan ay si Mayor Gani Pascual. Ayan. Para po ito sa ating mga kaibigan. Siyempre kay Senadora Grace po, kay Senador Gerald Arcega. Sino pa? Senadora Emily Malilien. Ayan. Sino pa? Congressman Bertito Hashimoto. Ayan. Sino? Ayan. Senador Glenn Chong. Pahabol, siyempre. Ito po ang handog namin sa inyo pong lahat. Nagsalamat kami kagabi. Tommy Abile, ang station manager po ng DWOK Palawan. Imagine there's no heaven. It's easy if you try.
no hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Yeah. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And now religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine now the session. Mga kaibigan, sasali po ng tugtuging yan. Kami po ay pansamantalang nagbababa ng tabing ng ating pagkatanghal. Salamat po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng ating broadcast officer Clarence Ondaya, ang ating creative director Mark Anthony Reynoso, operations head engineer Oliver Licop, creative producer Carlo Reyes, ang ating mga reporters na mga masisipag. Si Earl Nico ay may pinuntahan. Sa ngalan po ng buong puwersa po ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagkakataong makapaglingkod po kami sa inyo araw-araw. We again declare that our commitment is for the public interest. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Lacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Lacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.